Anyang nga ni Marhay na aga. It's already 7:30 a.m. I'm your Oragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano, and samahan ninyo ako ngayong pumasok sa aking trabaho. Isa po akong radio DJ, isa po akong radio host sa 90.7 Love Radio Manila. 90.7. Pwede rin po yan sa ibang platform. Mag-isip pag umaga! Ay, kape. Sinisimulan ko ang araw ko sa isang mainit or malamig na kape, like super legit and all. Hamot nida, sup-sup na kita. So, instant coffee lang ito. Medyo mainit siya but not nagkakarala-kaga levels and all. Coffee ko brown. Favorite ko yan. Wow! Baka naman. Naka-receive ako ng message kagabi sa aming social media producer, digital team, na meron akong interview na gagawin ngayon. So, dalawang interview ngayong araw. Kasi may programa din ako tuwing Saturday sa Love Radio. Ito ay tinatawag kong SKL or Sabadong Kulitan lang, kung saan nakikipagkulitan ako sa inyo. And at the same time, meron akong mga guest celebrity artist. Naks naman, di ba, ng mga ini-interview. So, yan yung iti-tape natin ngayon. I-record natin yung magiging interview natin dun sa dalawang artists na i-air natin sa mga susunod na Sabado. Pero ang hirap talagang mag-function. Ewan ko kung ako lang to, pero sobrang hirap talaga mag-function kapag hindi mo nalagyan ng kape yung katawan mo. Like, I don't know. Okay, so basahin natin yung ilang mga nagko-comment. Ni Joel Lorenzo, 8606. Kahawig mo si Melka, isa sa angel ni Kuya Rob. Dahil ba sa bangs ko yan? Miss ka na namin, broski, sabi ni Goat_PXL. Kateam ko to sa Konyo Bicolano. Miss you, bro. Bromance kasi kami talaga. Ni Dominic Tibarak ay, eto, wala akong hilig sa vloggers. Pero, nung napanood ko ang videos mo, hindi ako nagdalawang isip na i-follow ka. Wow. Sana sa mga susunod pa na mga videos pa mas maganda at may kahulugan sa mga mag-aaral. Wow! Nice! May aral? Hindi ko sure. Again, sa lahat ng mga videos na ginagawa ko, including this video, 3 lang yung goal ko dyan. Kapag napanood mo yung video ko, it's either, una, ma-entertain ka, ikalawa, ma-inspire ka, or ikatlo, may mapulot kang aral or bagong impormasyon. So sa tatlo lang na ito umiikot yung gusto kong maging goal every time na tinatapos mo yung mga videos ko. Kahit sa ang digital platforms ko man yan in-upload, like super legit and all. So, di ba, mas masarap magkape kapag may kaulay ka and all. Kasi wala akong kasama dito sa condo. Hindi lagi pa lang may kasama, Diyos lagi yung kasama ko dito. And also, masarap magkakan, masarap kumain kapag may kaharap ka at may kausap. So, masarap naman talaga yung pagkain kapag depende sa kaharap mo, no? I mean, hindi mo kinakain, syempre, yung kaharap mo. Pero, eto na, promise, mag-aayos na talaga ako. Bye! Alright, we're ready, Amnida! Ready na tayo to pasukuru. Okay, ready na tayo. Nakakuha na rin tayo ng maghahatid sa atin papuntang opisina. And we're good to go. Like, super legit and all. In 4 minutes, nandito na siya. So, samahan ninyo ako. Bababa na tayo. Let's go! Dito mo talaga masusukat kung gaano ka kamahal ng tadhana, like super legit and all. Kasi kung kailan nagmamadali ka, saka naman ang bagal ng elevator at umakyat pa nga. So umabot tayo broski. Few more minutes, na tayo. Lord, gabayan niyo po ako.
Alam niyo mga broskis, hindi ko alam kung ako lang, pero every time na bumibiyahe ako at nakatingin ako sa daan, it's also a time for me para mag-reflect. And habang bumibiyahe nga ako papunta sa MBC, sa aking opisina, na-realize ko na halos 10 taon na pala akong nandito sa Maynila at nagtatrabaho. I would say, hindi naging madali yung pamamalagi ko dito sa Maynila kasi unang-una, tiniis ko talaga yung mapalayo sa mga mahal ko, sa pamilya ko. At syempre, ikalawa, dahil nandito ako at solo lang ako, kailangan kong i-push yung sarili ko to go out of my comfort zone. Lalo na, wala na si mama at saka si papa. Pero akalain mo yun, nalampasan ko yung mga challenges na yun. Kasi every time na napapagod ako at gusto ko nang sumuko at feeling ko nahihirapan talaga ako, cliche man siyang pakinggan, nagdadasal ako. I can't explain pero iba talaga yung naidudulot ng dasal. Yung tipong halos wala ng pag-asa, pero nung ibinigay mo lahat sa kanya, nagdasal ka, magugulat ka na lang isang araw, nalampasan ko pala yun, like super legit and all. Okay, few more minutes, nasa MBC na tayo. Ayan pa, nakita ko pa nga si Kajot Pino. Kajot! Kita ko ba si Kajot? Ito na. Ito yung mga oras na nagdadasal ka talaga. Tinatawag mo na lahat ng saldo na, Lord, please, sana marami pang i-airing commercial. Sana marami pa pong kanta. Pero ito, dahil mabilis, talaga namang maaasahan. At talagang sila yung tunay na hari ng kalsada. Ang mga broski nating chopper, nakarating tayo sa MBC ng safe. Yun naman yung importante doon, di ba? O, eto na. Nasa MBC na tayo. Woo! I'm not a perfect person, pero isa sa mga aral na lagi kong natatandaan galing sa aking tatay na namayapa ay irespeto at igalang mo lahat ng tao. Kung paano mo batiin yung boss mo, ganun din dapat yung mga tao sa paligid mo. Guard, janitor, kahit sino man yan. Good morning po. Morning, Ate Daisy. So, hindi ko alam kung tayo ay late na. Pero, good morning everyone! Hello! Ayan, dahil dyan, ako yung late. Ay, Pak! Oh, di mo kinaya yun! Kabisyo, bangon na! Dahil oras na para man-judge ng buhay ng iba! Huli Desma. Dito lang yan sa Dear Love. Abangan nyo at basic mga kasama pa rin ang pinakamagandang probinsya na DJ Robin Chana. Your Uragong Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic? Basic. Gulo doon. Ayan, so natapos na yung adlib namin. So usually ganun lang yun. So sa mga problema lang namin bago mag-adlib, nawawala yung eyeliner, hindi nakapag-plansya ng bangs. Gusto ko talaga yung pagsilip ko, sumisilip ko. Ayan o. So I just heard na canceled yung first artist interview kay Iles Morena, but let's see, tingnan natin kung may confirmation from Chip. Hello, Greggy Nilio. Na-cancel yung on-air interview natin this morning. This afternoon, tuloy pa rin tayo. TYSM. Jada. Jada Salonga. Yeah. Let's go. Jada Smith. Jada Smith. So ito na si X. Hi X! Hi. We are going to interview Jada. Yeah. Jada. Wait lang. Okay, ito na si Cons. Shane, papasok na si Konya. Okay na. Sige, Cons, go. Yay! Ito na si Jada. Hello! Hi Jada! Oli Bicolano. Nice to meet Welcome you. to Love Radio. Wow, first time ko ata. Wow, thank you so much. Starstruck ako. Grabe ka naman. Audio lang. Oh, Audio lang naman. got you. Alright. Hello. Sound check 1, 2, Okay na? 3. Ikaw na, Konya. Konya. Hello? So, Konya na lang yung tawag ko. Yes, or baby.
Master. Master Konyo. Oo. Here Ganda. ka, kasyal ka na. Alam mo ba, favorite ko yun? Really? Oo, Sabi ko na ikaw yung ex ko eh. Ang saya! Thank you so much! Pwede mo na akong palitan. Ay, tingin mo ba? Yes, oo. I love that. Hey guys! Share ko lang. Dati nung bata ako. Nung Bata bata ako. ka. Habang pupunta ako ng school, yung Love Radio, isa sa napapakinggan ko. Tututut. Those Love stuff. Radio. Yeah. Yes. Alright. Sige, Jada. I think Sige. sobrang hectic ng schedule mo. Alis Grabe, na back ako. to back. Sige Oo. lang. Thank you so much. Thank you so much. Lahat so much. Yay! Thanks, Idol. Thanks. Ito talaga pinaka-idol natin. No? Idol ng love. Thank you. So, next one is, Mama Thank you po. Morena from I think siya din nung Mariles Morena. Yes, it's me. Naalala kita siya. Thank you, Eds. Okay lang yan. Ay, sorry. Ayan, maraming salamat. So, tapos na po ang ating interview. But for now, ako ay magpapahinga na magpe-prepare na ako para umuwi. So, that's it. And syempre, gusto kong mag-thank you kay Team. Thank you so much. Saya. Welcome, sir. Saya. Saya. Yay! Bye, everybody. Thank you po. Bye. So, pauwi na kami. It's already 3 in the afternoon and pauwi na kami sa kanya-kanya naming mga bahay because maya-maya ay kakaroon kami ng inuman. Hindi, sige ako na muna. Alam nyo ba, may mga ganun din ba kayong tropa? Yung sasabihin nila, o tara, libre ko, tapos biglang kapag bayaran na, alo, nakalimutan ko, wala pala akong cash. Siya yun, si Robin siya. Sir. So, eto na. Thank you po. And that's it. Ano na kami? Time off na muna kami sa aming work. Thank you everyone sa pagsama sa amin. Bye! Subscribe na kayo. Ano, ang galing sa camera para kang si Kylie Padilla. Wow! Galing, oo nga, oh. Oh, mag-ano kang amihan? Ganun. Hindi ganun, ganun lang si ang amihan.